mga kabana at panoorin niyo itong interview ni Attorney Larry Gadon. Kung saan na sinabi niya dito na itong si Bongbong Marcos sa niya ay gustong maging federalism itong ating bansa. At na itong si Attorney Larry Gadon ay pro-federalismo rin pala ito, no? At maganda rin naman yung pangako niya dito mga kabanat, kababayan, lalo na dito sa mga proyekto na gusto niyang ituloy, na nakita niya yung magagandang nagawa ni dating President Marcos na nakakatulong, natingga nga na hindi itinuloy ng katapos na mapaalis si dating President Marcos sa posisyon ay hindi na itinuloy ng mga nang umagaw sa kanyang kapangyarihan, lalo na itong mga dilawan. So ngayon gusto niya, lalo na itong tinatawag na adiwa, no? Gusto niya itutuloy. So panoorin niyo itong mga kabanat, itong diskusyon at interview niya. At kayo nang humost ka dito mga kabanat, no, sa interview niya. Oo. Okay. Si Bongbong Marcos ay kilalang federalist. Okay. Uh-oh. Ngayon, ang aming pong grupo, kaya nabuo itong Kamay na Bakal, ang Sword TV Philippines, ang grupo po namin ay sumusuporta sa adhikain ni Pangulong Duterte na malipat tayo sa federal form of government. Ano po yung constitutional reforms at political reforms na iyong gagawin sakaling ikaw ay mahalal bilang senador? Alam mo naman, Audrey, di ba, tayo nila Steve, ang laki ng hirap natin sa pag-iikot ng buong bansa para mag-lecture ng federalism. Pinopromote talaga natin ang federalism. Ang naging problema lang natin, hindi nakisama ang Senado. Sapagkat ang Kongres, yung lower house, ay nagbalangkas na ng batas na magsusuporta doon sa ating change ng constitution para tayo mapunta sa federalismo. Pero itong Senado kasi, kagaya nga ng sinabi ko kanina, lahat ng hihahain ni Presidente Duterte ay kanilang hinaharang, ayaw nilang payagan ang constitutional reforms, at ang gusto pa nila, kailangan mag-separate voting sila na parang isang ordinaryong batas. Hindi, siyempre, yung ginawa, yung pinaghirapan ng 300 mga congressman, pagdating sa Senado ay i-down lamang ng 13 senador. At tapos na yung kwento. Siyempre, nahuhulaan na natin na yung mga senador na yan, mahigit na kalahati ng mga senador ay puro mga oposisyon. So, hindi talaga lulusot. Kaya kita mo, hindi nga nakalusot yung mga pagbabago ng saligang batas na ninanais ni Presidente Duterte. Yan ang kahirapan ng ating kalagayan sa constitutional reform. Hindi natin maipasa ang gusto natin dahil puro itong mga senador na mga alaga ng mga oligarko, alaga ng mga big business, pinoprotektahan yung wag na mapalitan ang constitution, sapagkat ito ay nagbibigay ng protection sa big business. Protection sa big business, pero kawawa naman yung mga tao. Mm-hmm. Sa palagay niyo po ba, kapag nanalo si Pangulong si Bongbong Marcos bilang Pangulo, itutulak niya itong federalismo na talagang malipat tayo sa federalism bago matapos ang kanyang termino? Palagay ko ay isa ito sa mga itutulak niya, sapagkat alam naman niya ang pulso ng bayan. At yun din ang dahilan kung bakit na siya ay pumanig doon sa Partido Federal ng Pilipinas. At yan naman ay kaisa natin, sapagkat ang laki na hirap natin dyan. Nagkikita tayo sa airport o sa kagaling, kami sa Iloilo. Tama. Lecture tayo sa mga tao noon para lang maisulong yan. At sa isang banda naman, ay ang Kongreso, ang mababang kapulungan, ay nakinig naman. At talagang gumawa sila ng mga amyenda sa saligang batas upang tayo mapunta sa federalismo. Ang problema nga lang, hinaharang nitong Senado. Tama po yan, ano, mga kababayan, sa mga hindi nakakaalam, ang grupo pong SWORD sa pangunguna ni Dr. Steve Esteban ay nagtungo sa iba't ibang mga probinsya upang samahan nung una si Mayor Digong para magturo ng federalism. Ngayon, may mga pagkakataon na nasasalubong pa namin si Attorney Larry Gadon sa airport dahil ang kanyang business din sa ibang probinsya ay magturo din
ng federalism. So malaki na talaga ang pinaghirapan para mapaalam sa ating mga kababayan kung ano ba itong federalismo. Ngayon, pag-usapan natin, Atty. Larry, yung mas naiintindihan na nakararami. Ito yung gutom, no? Ang bansa po natin, mga kababayan, ay isang agricultural country. Pero sa kasamaang palit, tayo po yung ngayon ay umaangkat ng bigas, umaangkat ng karne, umaangkat ng gulay. Kawawa po yung ating mga mangingisda, yung ating pong mga magsasaka. Ano ang plano ni Atty. Larry Gadon sakaling manalong senador para ma-improve yung ating food security? Ako nga ay, Audrey, ay naglabas ng series of videos na pinapalabas ko sa aking Facebook. At doon ay pinapaliwanag ko ang aking mga legislative agenda. At isa dyan ay yung food security. Ang gagawin ko lang naman dyan ay ibabalik ko ang mga proyekto ni Presidente Marcos at ito ay aking i-improve. Sapagkat noong panahon ni Presidente Marcos, napakataas ng ating food security. In fact nga, sabi mo nga, tayo ay nag-aangkat ng bigas sa ibang bansa. Tayo ay napakagaling sa food production. At paano niya nagawa yon ni Presidente Marcos? Yun ay sa pamamagitan ng pagbigay ng malaking suporta sa ating agriculture. At yan ay napatunayan niya na kung babalikan natin, ginawa nila yung Masagana 99, yung biyayang dagat, at yung distribution system, yung from farm to market roads, ay ginawa ni Marcos yan. Nagpagawa siya ng mga kalsada upang yung mga produce ng mga farmers ay maibiyahin nila ng mabilis sa merkado. At hindi lamang yon, ang nagtalaga rin ng proyekto noon si Presidente Marcos na yung distribution ng mga farm produce ay mabilis. Kaya nga ginawa yung FTI, yung Food Terminal Incorporated, para yung mga ani ng mga farmers ay doon ang maging sentro ng pag-distribute. Mm-hmm. Sa totoo naman yun, sapagkat yung FTI ay nasa sentro, mm-hmm, nasa sentro ng mga Metro Manila. Mm-hmm. At yung doon din naghahango yung mga nagbabiyahe na dinadala ng mga farm produce sa South. Mm-hmm. Oo. Well, kaya napakaganda ng mga proyekto na yun. Iyon ay aking iplano na ibalik at kadiwa, ibabalik ko yun yung nationwide, mm-hmm, na pamamalakad. At yan ay aking paigtingin pa. Bibigyan ko pa ng improvement yan through syempre iba na yung technology ngayon. Okay, madagdag ko lang na tanong kaugnay ng usapin na yan. Sa aking pagiging reporter, usually yung nare-reklamo ng mga magsasaka, kaya sila nalulugi, binibenta agad nila yung kanilang mga pananim, ay dahil wala silang storage facility. Oo. Ito ba'y kailangan pondohan talaga ng gobyerno? Actually, yung FTI ay isang storage facility yun. Meron mga cold storage doon at meron doon mga warehouse na kung saan ay dinadala yung mga farm produce at yung FTI ang namamahala kung paano ito maikalat. Napakaganda ng mga proyekto na yon, ha. Kagaya na lang ng kadiwa, 'di ba? Yung mga yung FTI mismo ang namimili ng mga gulay, mga itlog, mga asukal, gatas at yun ay nilalagay nila sa lahat ng mga kadiwa centers upang mapamura ang pagbili ng mga tao. Okay. Bukod sa may usapin sa food security, no? Tayo po ay nasa health crisis. At alam naman natin nasa record ng ating gobyerno, nasa 2,250,000 na yung mga nawalan ng trabaho noong buwan ng Setyembre. Oo. At hopefully ngayon medyo mabawasan na yan. Ang tanong po natin dito, ano po ang solusyon ni Larry Gadon sakaling maging senador sa industrialization at job generation para sa ating bansa? Oo, actually ako nga ang aking panuntunan. Sinusundan ko ang panuntunan din at advokasya ni Bongbong Marcos. Ang sabi ni BBM ay sama-sama tayong babangon muli. At para sa akin naman, sa pagbangon, may solusyon si Larry Gadon. At yung industrialization, ang solusyon ko dyan ay yung microeconomics or micro-industrialization. Kailangan
mag-attract tayo ng mga investors sa bayan-bayan, sa bawat probinsya, na tinatawag natin ng mga micro manufacturing companies. Nagagayahin natin ang model ng ibang bansa, particularly itong Taiwan, kung paano sila lumago. Hindi naman kinakailangan na ang bawat factory na i-set up, eh kasing laki ng San Miguel Corporation o kaya ng Toyota Motors Philippines. Ang kinakailangan natin dyan, yung mga micro-industries na gumagawa ng mga components ng isang malaking produkto. Halimbawa, merong doon sa Taiwan, ano? Meron doong factory na nag-i-employ lang ng mga 100 tao. Ang ginagawa lang nila ay puro headlight. Merong isang factory, ang ginagawa, puro kaha ng laptop. May isang factory, ang ginagawa, yung puro wires ng laptop. Merong gumagawa, puro LCD. No? At yan, mga maliliit na mga components na yan, ay pinapasa nila o yan ay nakasubcontract sa kanila doong mga malalaking kumpanya na nagbubuo nitong mga produkto. Kagaya halimbawa ng aircon, iba yung gumagawa ng kaha ng aircon, yung missing casing. Iba rin yung gumagawa ng pihitan. Iba din yung gumagawa ng compressor. Pero yan ay nakakalat ng mga maliliit na factories. Kaya, pag binuo nila yung kanilang pinagsama-sama yung kanilang mga ginagawa, oh, ay nakakaroon sila ng mga produkto na naibibenta nila sa buong mundo. Ito ay tinatawag ko na micro-industrialization. At dahil dyan, magkakaroon tayo ng job generation. At ang kagandahan niyan, kung bawat bayan o probinsya ay malagyan natin ng ganyan, hindi na nila kinakailangang umalis sa kanilang bayan, sa kanilang probinsya, at maghanap ng trabaho dito sa Metro Manila. And hindi rin nila kailangan ng magpunta ng abroad. Kung maganda na ang takbo ng ating industriya, yan din ang makakaresolba doon sa problema natin sa Endo. Alam mo ba na noong itong datos ng 2019, hindi natin pwedeng puntahan yung 2020 at saka 21 dahil kasi nagkaroon nga ng pandemya, hindi yun masyadong magiging reflective ng ating mga pag-aaral. In 2019, ang 56% ng ating workforce ay nasa service industries. So, yung sa service industries na yan, yan yung mga temporary work. Kaya nga palagi silang endo, yung end of contract. At ang 28% lamang ang napunta sa industry, no, sa mga manufacturing. At 18% ang napunta ng ating workforce sa agriculture. So, ang dapat na gawin natin yan, para mabawasan natin yung mga endo, patibayin natin, paigtingin natin at palakasin natin yung industrial sector. Dahil yung industrial sector, yun ang makakapagbigay ng mga permanentang trabaho. Mm-hmm. At yun naman service sector, mababawasan yun. Yung kagaya ng mga waiter, yung mga cook, yung mga temporary jobs, mababawasan sapagkat malilipat natin dito sa industrial sector. Ganon din yung ang agricultural sector. Mm-hmm. Pagkat ating pinagtibay o ating sinuportahan ang agricultural sector, ang mangyayari niyan, maraming magiging permanenteng trabaho dyan. Mm-hmm. At ating i-adapt yung ginagawa sa ibang bansa, yung tinatawag nilang corporate farming. Mm-hmm. Na merong isang malaking kumpanya na sila yung mga kapital doon sa mga maliliit na mga farmers. Mm-hmm. Ang ginagawa nila dyan, tinitipon nila or kinukonsolidate nila itong mga maliliit na farmlands at ginagawa isang malaking kumpanya yan at sila yung nag-i-employ doon sa mga farmers. Mm-hmm. Tapos i-modernize nila yan. Mm-hmm. Gagamitan na rin ng modernong technology yan hanggang sa ang kanilang ani ay magiging mausbong. Mm-hmm. na napakarami ng ani nila. At yan ay dumadagdag yan sa food security at nagmumura yung pagkain. So mga mayroon pang trabaho ang mga yung, tao. Okay. Video na ito at comment na lang kayo sa baba kung anong reaction nyo. At anong masabi nyo dito sa mga diskusyon ni Atty. Larry Gadon patungkol sa mga plano niya sa bansa kapag siya ay nahalal ng pagka-senador. So comment kayo. Sana positibo yung comment nyo dito dahil sa akin naman ay maganda naman yung kanyang pangako.
At wala namang masama doon sa sinasabi niya. At para sa atin ay pabor nga yan. So titingnan natin kung anong comment nyo. Negative ba? Patungkol dito sa opinion or pangako ni Attorney Larry Galan. So comment kayo sa baba mga kabanat.